Good day mga ka-studio. Another mukbang session na naman. And today's menu, mayroon akong crispy shrimp, sausage, at dynamite. Naganda din ako ng pipino, Sprite, at saka yung ginamit ko na sauce is sweet chili sauce. Ayan. So, start na po tayong kumain sa mga hindi pa kumakain dyan. Tara, sabayan nyo na po ako. By the way, kung bago ka lang sa channel na to, don't forget to like and subscribe dahil marami pa tayong kainan na gagawin. Start na po tayo. Start tayo dito sa crispy shrimp. Sausaw. Panalo ang crispy, mga ka-studio. Sarap. Ito naman, sausage. Ito naman, dynamite. Crispy din ito, ayan o. Sa mga mahilig sa maanghang dyan. Nalo to.
Sarap ng Dynamite mga studio. Manghang tapos may cheesy sa loob. Ginamit ko dito yung wala kasing ground pork at beef sa mall, naubusan sila ba. Kaya corn beef lang ginamit ko.
Shout out kay Miss Drop ASMR. So Pilipino din to, nag ASMR siya. So maganda din yung mga quality talaga yung mga video niya. Support din natin mga ka-studio. Nasa Australia sa ngayon. Shout out din kay Zian De Los Reyes. Yan, shout out Dren Realiza from Sindangan, Zamboanga del Norte. Shout out din kay Aaron Siason, Edmar Caspe, Jan De La Serna Vlog Angelo at De La Serna Family. Shout out din kay Jessica Manalang at sa anak niya na si Era. Shout out Kit Calleja at Pugi Kit Galicano Jr. Red. Shout out din kay Grace Artilahon from Puerto Princesa, Palawan. From Chakpak, shout out Ferzel Santizo Jr. Glenn Arsula from Zamboanga City. Shout out Making De Jesus. Shout out din kay Frela Justin. Shout out Gerald Acosta from El Nido, Palawan. Shout out din kay Ria Mantil at Bibski Roldan from Makkah, Saudi Arabia. Yan, itong last na isa-shoutout ko mga studio, mayroon silang mga sariling channel. So, ang iba dito, mayroong mangbumukbang, nag-SMR din yung iba. So, support din natin to sila mga ka-studio. Shoutout kay Ami in United States. At sa mami niya na si Mader Diding. Shoutout din Aftershock 3D. Oliver Ansel. Gilumar. Mary Jane Tijano. Scorpion 16. Yuan Rain TV. Giselle's Vlog. Anton Vlog at si Jams ASMR. So maraming salamat talaga sa support ninyo mga ka-studio. Sana po nag-enjoy kayo sa episode natin ito. Bye-bye and see you for our next mukbang ng Vincer.